So yun guys, nanguha ulit kami ng bubo. Oh. Nanguha kami ng bubo. Nanguha kami ng laman ng bubo. Kung makikita nyo, ang daming malalaki dito na. Ang daming madami dyan sa bahan. Hindi ko lang na-videoan. Kaya nga eh. Oh. Dapat ang gagawin namin magbabantay lang. Eh kaso, mukhang kailangan na harvestin. Dako! Ilagay mo pala, di ba patong tayo? Kung tutusin guys, halos lahat may laman eh. Meron naman dito, iisa yung laman pero napakalaki. Siguro yung isang piraso na yun, nasa mahigit kalahating kilo na kaagad. Hindi nga po ikaw naman, ako naman pinchik, ikaw naman kayo. Oh, sige. Nangali na ako. Okay, baba mo lang. Baka makakasila. Sige. Dami. Ito buhatin lang tayo. Dami nga. Dami. Basa yung sin. Ang camera. Happy birthday pala kay Kuya Jason. Ito na yung birthday gift sa'yo. Oh my God! Wow! Dami. Ayaw ko Mitik na yan. Thank you. Tingin ko guys, siguro mga nasa ano na to. Nasa 15 kilos. Dami ah. Seryoso. Bigat na nga eh. Gagi. Ano lang. Tatlo yung isda ni makaano. Ako nga, basa na nga ako eh. Ayun yun, nakaano ko para... Ay ko! May gumagapang sa pa ako. Isda. Hindi ko alam kung isda. Nasa ilalim ng pa ako eh. Piniliti ako. Liliti ka ba? Parang hindi ko na ito kaya buhatin. Oo eh, ako nga din eh. Kaya nga binigay ko na sa'yo eh. Meron pa ba? Tayo nga. Bigat, gagi. Doy. Tara, tara, tara. Lock mo muna. Pwede sana to. Hindi, alam mo na. Dito ko na. Halina. Dito. Kacang pa man! Dami. Blessing for today. Ay, bumo tayo. Dami oh. Jess, kaya pa ba? Ayun pa, sa kabila. Ito ba guys? Ayun na nga sinasabi. Lahat ng isda nasa gitna. Okay, no? Yung iba nasa gilid-gilid lang, nasa damo-damo. Nakatago eh.
Tara. Yun yung nandun sa atin din yung ayaw. Parang may kawayan. Pinutol nyo kasi. Lahat ng ano. Tara, tara, tara. Kaya pa ba? Yes, kaya pa ka, Jess. Tuloy mo muna doon. Parang di mo. Wala lang naman. Wala lang naman. Yan, may huli. Okay lang kahit araw-araw kang pasat. Ako nga din eh, ako nga din eh. Pati cellphone ko, lumiligo na. Kung basta ako. Tara, ako na kayo. Sa ano? Ayun guys, oh. Sige. Nana. Ata to. Palainom. Di kinakaya yung isda na. Dami naman kasi. Ano ka, Jess? Kaya pa ka, Jess. Oo. Lalim pala to, gagi. Lubog ako, gagi. Lubog. Mga chingilis namin. Ito pala eh. Matubis at tupar dito. Matubis. Ayan guys. Dalaw na kami kay Bisa ng bubuhat. Sobrang dami. Pati nga yung kahoy eh, bumibigay na. So ayan. Sobrang bigat. So yun na muna. Ngayon, Natapos ka na. ilang kilo kaya to? Balitaan ko kayo mamaya. Ito yun, nag-iisa na. Dito mo daw ko, Jess. Yan ang nag-iisa. Nag-iisa lang yan doon sa isang nakabubo. Pakyo. So yun, dito nga, iniiwalay na namin yung mga magkakasize na isda. May malalaki, may maliliit, meron yung tama lang. Para pag binenta, hindi na hiwalayin pa dun. Kumbaga sakto ikikilo na lang namin.
Guys, yung kinita namin is sinabot ng 970. Yun. Yun. So yun guys, isang harvest lang yung kanina sa ano, sa bubong. Yan. Kita nyo naman, di ba? Yeah, boy. Saglit lang. Siguro mga 4 hours lang yung inantay namin against the light. So yun. Bibili mo lang kami kasi birthday ni Kuya Jason eh. Kaya bibili kami ng panghanda. Bye!